Pang, di ka mapil ako, Pang. Mag-firing ko, Pang. Pang. Ay naman, di pa po mo tingog. Di po kadungog. Nay, bahala ka di ay. Panto ko dito, kay mag-firing ko. Asintado. Ha? Ikaw bang di ka mag-firing? Asintado ka na ako. Kita kag armas. Asintado. Ano naman ito akong gilabay. Firing tang dua. Firing mo tang dua. Gay, firing. Kung ako lugay magpulis, dawat na ko dayon. Kaya hunter kayo ko.